Ang gandang lugar dito. Kitang kita yung mga bukirin, palayan. Bukirin na, palayan pa. Saka yung Mount Balungaw, kita dito. Meron pang epal na bata, oh. Yun yung Mount Balungaw. Yun yung Mount Balungaw. Hindi pa rin ganong kita. Ayan. Kita natin. Ayan yung Mount Balungaw. Ayan. Layo, oh. Tapos yung kanya, T-Flex. Ayan. Vulkan daw yan, eh, sabi. Ito yung kapaligiran doon, no? Maganda ng mga bukid. Mga walang tanim yan, eh. May baka pa, oh. Kalabaw naman yan. Ay, kalabaw pala. Ayun, Tapos ang baka yun, oh, nakaupo. Yung irigasyon, ito. Walang tubig irigasyon, oh. Yun ang baka. Oh. Irigasyon, puro tuyo. Oh, wala, oh. Walang tubig. Gandun, walang tubig yan, oh. Oh, walang tubig. Diyan ka lang, hawag ka tatuwid. Para ako sa tabi mo. Boulevard ng San Isidro. Ang ganda. Tahimik. Malamig. Ang lakas ng hangin. Pero may isang epal nandito sa tabi ko. Ayun. Di ako epal, di ako epal, di ako epal, di ako epal, di ako epal.